Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, magandang umaga mga paps. Ngayong araw is product review naman tayo. Yung i-review natin is tire inflator. Matagal na sa akin to actually, pero wala lang akong time at hindi nagkaroon ng opportunity para i-test or gamitin ng actual yung tire inflator na to. Mura lang bili ko dito. Titignan natin kung kaya ba niya talagang inflate ng tires or deflated tires na nakakabit na sasakyan. So mga paps, as you can see, wala naman hindi deflated yung tire natin. Pero, i-deflate natin siya, sasagyan natin para i-test na yung ating tire inflator. Before natin i-deflate, tingnan muna natin kung ano yung recommended na tire pressure niya. Dito niya yan makikita sa gilid ng dito. So, ang recommended PSI sa front ay 34 PSI. Okay. Now, bago natin siya i-deflate, dito yung valve. Bago natin siya i-deflate, is i-check muna natin yung current na pressure niya using our tire pressure gauge. Tire pressure gauge. Ang current pressure niya ay 33.5 actually. Okay. Ngayon, i-deflate natin siya. Sasadyan natin siya i-deflate. So, in the event guys na let's say nasa long trip kayo tapos biglang sumisingaw yung gulong nyo and let's say wala kayong spare tire, also let's say deflated din yung spare tire nyo. Tingnan natin ngayon ha. Reset lang natin. Check natin. So, nasa 21 PSI na lang. So, hindi ko na siya i-deflate masyado. Ngayon, ite-test natin kung kaya ba siyang inflate. Let's say, sige, baba pa natin. Kumbaga, hindi naman ako nag-e-expect ng sobrang grabe na performance kasi nga mura lang naman siya. So, ang ine-expect ko lang is at least ma-inflate niya yung tire. Just enough for us to be able to go to the to a nearest maybe gasoline station or vulcanizing shop. Okay, so 19 PSI tayo ngayon. Okay? So, kunin natin yung tire inflator natin. Okay, so guys, ito yung tire inflator na i-review natin. As you can see, nakabalot pa. As in, hindi ko pa ito nagagamit. Nabili ko to sa Blade for 500 pesos. Tapos, ang power na ito guys is sa cigarette outlet. Yan. So, 12 volts. Ngayon, titingnan natin guys kung kaya niya i-inflate yung ating tire. Kahit man lang siguro up to maybe 25 PSI. Para lang yung, kumbaga maitakbo lang natin yung sasakyan sa mga gas station or vulcanizing shop, di ba? So, pagka ganito guys, kailangan nyo munang paandarin yung sasakyan. So, eto guys, nung sinaksak ko, wala palang switch to. Nung sinaksak ko siya, is umandar na siya agad. Ang gagawin na ngayon natin is
isasaksak na natin yung sa mismong valve, tire valve. And we will secure it in place. Yan. So, titingnan natin ngayon. Dito sa gauge is nasa 19 PSI siya. So, accurate. Lagay natin dyan. So, hopefully hindi siya mahulog. And then, isasaksak na natin sa power. So, lalabas din ako agad kasi kailangan kong hawakan yung mismong pump. So, tingnan nyo guys, medyo maingay lang. And we're at 20 PSI. So, titingnan natin kung hanggang saan siya na aangat. So, umaangat pa siya pero sobrang bagal. Okay. So, I don't think kakayanin niya yung i-inflate yung ating gulong guys up to maybe 25. Titingnan natin kung napaangat naman niya kahit konti. Reset natin. Tingnan natin. 19 kanina, di ba? Ah, okay. So, umangat guys, it's 23 PSI. Ayan o. 23 PSI. Okay. So, may hope. Sige, i-try pa natin. Try pa natin ng konti. So, bibilang na lang siguro tayo ng 10 seconds. 10 seconds, tapos i-stop na natin yung ating pump. Pasok muna ako ulit at sasaksak natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O sige, tuloy na natin. Umaangat pa kasi. Nasa, ano na tayo guys? 30 PSI guys. And we are still going. So kaya niya guys. Ang downside lang is medyo matagal. Siguro kung hindi siya nakakabit sa kotse, I think mas mabilis to. So nasa ano na tayo? 30, I think 33 PSI. So, pabutin natin ng 35 PSI and then ano na natin, i-check natin ulit. Almost 30. Good. Yan, nasa ano na to, 34 PSI. Sige, konti pa. Okay, that's 35 PSI.
So, i-confirm natin guys if 34 nga ba o 35 PSI yung ating gulong. We're at 31 PSI guys. 31 PSI. So, konti pa. Ba? Okay din ha. Sige. I-try natin guys na ilagay siya sa recommended PSI. Na-impress ako dito ha. Kasi hindi ko ina-expect na kakayanin niya na i-inflate yung gulong with the load of the car. Kumbaga, mahirap gawin yon para sa ganyang kaliit na compressor. I think nasa 38 ka. 38 dito sa sa machine, sa compressor natin. Saka maganda dito guys, isipin nyo, hindi siya umiinit, di ba? Very impressive guys. Kahit ako nagulat ako. Pagka 40, tanggalin na natin. So almost 40. Konti pa. Good. Yun lang yung downside sa kanya kasi walang switch. So, reset natin. Tingnan natin. We are at 35 PSI. Very good. So, deflate lang natin konti. Lalagay natin siya sa recommended pressure. Okay, that's 34. Sakto. 34 PSI. Guys, sobrang sulit nito. Sobrang sulit. Actually, last year pa to na sa akin. Kaso yun nga, naka-stock lang. And ngayon lang ako nagkaroon ng chance para siya i-test. Tingnan nyo guys, oh. Ganyan lang, sobrang portable. Tingnan nyo nga yung box, oh, lasog-lasog na. Pwede siyang pang-inflate ng gulong, ng bola, bicycle. 450 lang pala bili ko. I thought 500. Ayan. And also, correction, hindi pala siya sa Blade na bili. Ace Hardware ko pala nabili. So, last year pa na price yan. Ayan. Totoo lang guys. Sa totoo lang guys, na-shock talaga ako. Hindi ko ina-expect nakakayanin niya to. Yung gulong. Isipin niyo kung gaano kabigat yung rush. Diba? Siguro kung may mga pasahero kayo, pababain niyo muna. Tapos siguro kung may mabigat kayong cargo, mas matagal nga lang. Kumbaga, iaangat yung or mape-pressurize yung gulong nyo using this cute tire inflator device. Actually, hindi nga mataas yung expectation ko kaya nilabas ko yung jack. Kasi just in case na hindi niya kayanin, i-jack ko na lang yung sasakyan para mawalan yung load sa gulong para kayanin niya. So imagine guys kung hindi nakakabit yung gulong, sobrang bilis lang siguro i-inflate niya. So that's only 400 pesos guys. Hindi po, this is not a sponsored video. Gusto ko lang i-share sa inyo. Siyempre, hindi naman lahat kayang mag-afford ng compressor. And also for emergency situations, malaking bagay po ito.
So, that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung ating product review or yung video natin for today. Again, this is not a sponsored video. Um, ako'y ano lang, kumbaga, consumer lang, guys, for the item. And I was impressed and therefore blown away dun sa performance niya. If you guys are interested, again, meron nga siya sa Ace Hardware for only 450 pesos. Not bad. Magandang investment. Last year pa yun nasa akin, naka-store lang. Siguro kung mahinang klase yun, baka hindi na siya gumana. Diba? Siyempre, mga goma, yung mga bushings sa loob, yung mga rubbers, is kung mahinang klase, baka nasira na. So, from 19 na intake 35 PSI, sumobra pa nga 35 PSI without removing the tire from the vehicle. Siguro guys, kung deflated, ito lang yung ano yan, yung kumbaga dapat i-consider. Siyempre guys, kung sobrang laki ng butas, diba, kahit compressor, hindi na kayang i-inflate yan. O pagka ganon, kailangan baklasin nyo na, then ano na lang sa vulcanizing shop. Pero kung mahina lang naman yung singaw, sa tingin nyo may tatakbo nyo pa sa vulcanizing shop, maganda na i-inflate nyo na rin para hindi ma-damage yung gulong and also yung inyong mga mag wheels and or tire rim. So yun lang. Thank you guys. And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.